guys! Good morning! Yes, at ito nga, ready na. Dapat mag-video tayo na ready na. Yes, nakabihis na ako. At ang oras natin ngayon ay 8:54. So, magna-9 na. So, dapat 7:30 pa lang nandun ako sa school. Kaso late na naman ako. Kasi nga, magpa-practice na naman kami para sa graduation. Tapos, yun, ang kanta, ang sayo, ng ganon-ganon. Tapos, hanggang ano na naman to, hanggang 11, hanggang 12. Tapos, tapos makikifiesta tayo ngayon, guys. Fiesta sa, sa barangay ng best friend ko, si Janelle. Yes. At makikikain tayo doon. Hanap tayo ng salad. Tsaka ibus. Char. So yun, guys. Samahan nyo ko. At makikilifang tayo. Hindi ka makifiesta? Makifiesta ako. Siya po na si Siya pa na si Dahil mo man talaga na-elate. Mataas ka mo? Dito ako na-elate. Tama ako elate. Malapit na kami, guys. May video okay kasi. Yes. So, ayan. Eto na kami. At ito nga pala si BFF. Yan! Ang ganda ng outfit! Yes, magpaparade siya dyan mag-isa sa kalsada. Opo. Mag-isa lang siya. Magpaparade. Hindi, kasi mamaya na yung Sarumbangi Festival. So, kasali kasi siya, dancer. Kaya, ayan, magpapamake-up. Kailangan magpamake-up na sila kasi madami sila eh. Kaya, ayun. Kasi, diba, nag-ready na rin yung ibang barangay para sa festival. Sana wag umulan mamaya. Wala ba yung susunod ka mo? Apo. Walang pala. Mami. Walang pala. Sabi ko sa iyo. Oo, asa na anak ko, mami. Ayan, guys. Dito nga pala ako kilatin. Yes. Dumiretso muna ako dito kilatin. Kasi, magpapamakeup si Janelle. So, nakakaano doon. Ang boring doon. Char. Hindi. Tapos makikitambay muna ako dito kilatin. Kasi mamaya na magwawan, babalik ako sa school para kumuha ng toga. May schedule kasi, may oras. Kasi by section. So, mamaya pa naman yon. Ano pa lang, ang oras ay 11:45, magto-12 na. So, mamaya pa naman yun. So, makikitambay muna. Kasi may mga video, okay. Oh my God. May video okay kaya, pero maano na ako mag-face over. So, yun guys. Kaya pala ako kaya ako naka-sombrero. Kasi nga, umaambon. Tapos wala akong dalang payong. Kasi wala naman akong payong. Kaya, nagsombrero na lang ako. So yun guys. Dito. Ano to? Ano to? Di ko alam yan. Hi guys! Nandito ako na team. Yan si Tino. Yan si Tita. Nakitambay ako dito sa kanila.
So, yan. Tapos, meron siya ditong, bagong biling, contact lens. Tapos, gusto niyang itry. Kaya, yan. Saan ka? Ha? Cute. May video okay, kaso. Pwede na yan. Yan, o. Ito, solution. Yan, o. Bumili siya set na kasi gagamitin niya pag graduation. Yan. Yung contact lens ko kasi matigas na. Kailangan ng palitan. Eye drop. Ito, eye drop. Eh, di wala akong eye drop. Sa solution meron. Kasi kailangan hindi yun matuyuan. Pero matagal na kasi yun. Months. Yes. Kaya tumigas na. So, yan. Yan siya. Nahulog pa nga yung isa. Nahulog sa lupa. Ang dumi na. Kaya hinugasan. Kasi hindi ako marunong maglagay niya ng yung may gamit ka na paglalagay ka ganun. Lang ako kamay. Then guys, bumili kami ni Tin ng Coke tsaka ng chichirya. So yun, sinabi ako dito sa mga bata. Sabi ko, kuhaan nila ako ng mangga tapos ito may dadaan. Kuhaan nila ako ng mangga tapos babayaran ko sila. Alalayan ako. Magkurang naman. Ayun o. Ayun o. Kaon ko sa yung dumasukort ako. Nandun yung pera ko sa wait lang. Bilangin mo. Ang dami. Plastikon ko ha. Piso nga. Kaya 16. Pera 30. Okay na 30. 30 pesos. 40. Okay na, 40. Amo na. 40. May, 20 lang naman. Pa ng plastic. Talaga sa Support ako ba yun sa bag? Yung pa mga modigura chan. Yung pera ko kasi nandun, tapos bibigay ko na dito. Pa-plastic na ako nito. Dami guys, oh. Mangga, yan kasi yung, niya, puno. Adaro ko muna yun, Dibi? Sige, makuha muna ako, tapos maapit ako ni Diachan. Alit lang, sige. Makuha muna ako kay mga tolo. Parang galigdikan sa roo. Yan. Ayun, kumuha ko ng 4. Tapos may hawak ko akong chichirya yun, Turabi. Amo to? Nice. Yun guys, nakuha ko na yung toga. Yes, sorry magalaw. Yan toga. Guys, at ito na nga. Pauwi na ako. At bit-bit ko yung mangga. Ayun na yung mangga at saka yung toga. So yan, hapon na. Tapos mamaya, merong Sarugbagi Festival. It's Raven! Mabigat kasi guys yung mangga. Tingnan nyo, mahuhulog na. Ano yan? Bibi, mahuhulog Ano yan? Mangga. Wag na ako. Mamaya na doon. Mamaya. Hindi. Bitin to sa akin. Ay. Guys. Hanggang dito na lang ang aking vlog. Bye-bye. Thank you very much for watching.